and then tutuyan. Ang sakit daw. Ang sakit. Yung first... Good morning, Philippines! It's funny because Roxy was over here and then Hubs is annoying Roxy. Like, so yung ikog ni Roxy nilalaro ni Hubs. So Roxy jump and Roxy move over there. Look. Nakatingin sa sister, sa brother niya. Nakatingin lang yan. Oh, is he annoying you? He annoys you, right? He keep playing with your ikog. Yung buntot mo, nilalaro? Nilalaro? Ang buntot. Ang buntot ni baby, nilalaro ni Habtibong. Gutuhin na ka. Anyway guys, ito yung loko ngayon. Kasi binalik ko ito kasi nung tumayo ako galing kama, galing sa bed. Oh my God, ang ginaw. So sabi ko, hanap nga tayo ng yung sinuot ko na sweater. Palagi naman akong nagbabalik ng sweater, di ba? And, oh my God, 17 degrees sa labas. When I got up, 17 degrees. This time, it is 19. Tumaas na yung temperature. Pero guys, ang ginaw, grabe. So sabi ko, maupo nga tayo dito. And then, nag-i-edit ako ng video. And then, nag-i-edit ako ng maaga kasi mamaya aalis kami. Punta kami sa Kohl's. Magpunta kami sa Kohl's. And then, I have to go to Walmart to pick up some dog food, cat food, all that food thing. Itapon ko na to kasi walang expiration and then hindi ko alam. Itapon ko to kasi matagal na to guys, mga ilang years na ito at saka open. Okay lang siya kapag matagal na and hindi open. Pero open siya for a long time, so itapon natin para hindi tayo magkasala or hindi tayo masira nito. Yeah. Naglilinis lang ako guys, and as you can see, I moved the couch back over there. Katatapos ko lang naligo. And as usual, nagutom, nagsishake ako, and nagluluto ako ng rice, pero buti na lang meron akong konting rice, so hinihit ko siya. Meron tayong adobo. Alam nyo yung plano ko is bibili ako ng more pork ribs kasi gusto ni Tami to, and then parang makakain ko talaga siya. So magluto tayo ulit ng ganito kasi gusto yan ni Tami. And next time, lagyan natin ng 2 tomato kasi masarap pala talaga siya pag may tomato. But anyway guys, kakain lang ako ng lunch. Gutom na ako. Hello guys! It is almost 3 o'clock. Naghintay lang ako kay Lo na na mag-text para aalis kami kasi out daw niya mga 3 o'clock. And hintayin ko lang siya. Meron pala akong hugasan dito. Nakalimutan kong hugasan. Si Roxy, baya alam niya na aalis si mama niya. Alam mo dong, di ba dong? Hindi man ako dudong ma. Si daday man ako. Anyway, so hindi ko alam kung anong oras talaga alis si Ganda. Pero sabi niya 3 o'clock. Hintayin ko na lang siya. Nag-lotion na ako sa kamay ko para hindi maano yung kamay ko. Kasi sobrang ginaw guys. 20 something degrees sa labas. 21, 22. Hindi ko alam. Basta maginaw siya. Hi guys! Dito na si Ganda! Achacha! Nandito na si Ganda. Hi guys! Kukunin na namin si Lloyd. Hindi pa nag-reply
Layas na naman kami, guys. Alam mo na, nag-undertime ang lola para lang maglakwat siya. Hindi. The truth is, dinala ko yung sasakyan ko sa shop. Na ano kasi? Kaya, kailangan niya may recall siya sa transmission sa clutch. So, kailangan siya balik doon sa Daming recall ngayon. Ang dami nga, kahit Toyota may recall ang Si Tami, may recall si Tami. Dalawa yung recall na gagawin nila ngayon kay Patrick. So, Patrick talaga. aking Patrick, baby, if you're watching, isa ka Hi, na sa Patrick! Hello! isa ka ng sasakyan ni ni Lo. Tukayo ka ng aking car. Grabe si Lo, guys. Grabe ang ginaw ko talaga. Madali ako ginawin. Talaga. Hirap na, kamay ko sa kapaa. Pag gininaw yan, aakyat. Kaya kailangan ko lagyan ng makapal na medyas saka ng guantes. Kasi kung hindi, ayan. Pag nakita mo to, Manigas. hindi namumutik na siya. Hindi na siya pinkish. Kasi nga, maginaw. Sobrang lamig ngayon. Negative. Negative one. Ang feel niya. Oo, pero pero sunny siya. Sunny siya. Ang anong feeling lang talaga sobrang as in. Tapos di ako makaaano kanina kasi ang daming tao nandiyan. Hanggang Saan? ngayon nandun pa yung anak ng Oy, may nagtanong kung anong trabaho daw sa iyo. Ang trabaho ko, nagpupunas ng puwet na matatanda. Yes, Nasa brother. hospice po ako ngayon, ang hospice na tinatawag yung ilang months na lang. It's up to you lang naman kung gusto mong sabihin, No, pero no i-edit mo problem. yun. At least matututo sila. Learning ba? Kasi Ang dami sharing. Kahit saan, Oo, caregiver ako. Graduate din ako sa Pilipinas ng caregiver sa TESDA natin. May, Ng isang may taon. award pala si Lo, guys. Kaya Something na yung ano yun, Lo? Yung na-part ka sa na-recognize ako ng New York State Health Department as one of the top caregiver here in New York tignan State. nyo. Sa mga pasyente ko, Nag-ano family sila, nila, no? Nag-review? nire-report kasi nila yung mo. Ganun pala yun. Yung kung paano ka magtrabaho. So dahil sa marami ang nagbigay ng positive feedback, yun, na-recognize nila ako ngayong 2019, isa ako sa awardee ng para sa agency namin. So marami kami. Iba-iba So, county, diba? Ewan ko, etong December ata ang awarding ceremony. May awarding pa yan? Yeah, last year nakuha ko rin yung Caregiver of the Year 2018. Grabe naman itong babaeng to. Saan ka nag-aral sa Pilipinas? Sa Pilipinas. Hindi na dito, di ba? Mag-isa Hindi, pa ka? pagdating dito, okay na rin sa kanila, pero kailangan mo mag-training dito ng kailangan may certificate ka from the state. Oo. So, pag nakuha mo na yung working mo rito, authorization, hinire na ako ng agency at that time. Yung papers ko pa lang yung galing sa Pilipinas. Tapos, sila yung nagpapadala sa'yo sa training. Ang agency? Oo, ang agency na sa yung certificate pero lahat ng bayad sa kanila. Hila-hila. Hello! Sabi ko, boss, dito na kami. Tama-tama, di ba? Pagbaba niya, dito na nga tayo. Doon pa kami pag-text niya sa'yo. Kumusta na, Lloyd? Hello! Nakatulog ka rin ba? Hindi ako nakatulog. Sabi ko sa'yo, hindi tulog eh. Ano yung tawag doon, naglalaro ako. Kaya na nga ba eh. Ganyan din ako noon dito. Nung bago ako, wala pa ako trabaho. Boring na boring ako. Nag-aantay lang ako ng papel ko para makabalik na ako ng Pilipinas. Kasi, nung inaayos kasi ang papeles ko rito, hindi ako pinauwi, hindi ako pinayagan ng USCIS na umuwi. Sabi niya, you have to wait for your card, that authority to travel before you can get out of the US again. Oh my gosh. Tapos sabi ko sa husband ko, baba ka para makita mo si Ate Lo. Tapos sabi niya sa akin, papawain mo ko, itsura ko, nakapambahay ako. Ano ngayon? Nakapadyama siya, tsaka nakajacket. Sabi ko, ano naman, kaya naman nakahubad. Papatungan lang nila yun. Karamihan kaya dito Oo, nakapadyama, patong lang, nagpapatong patong. lang ng mga coat nila. Kala mo, ang ganda ng mga coat. Yung pala, pag alis, nakapadyama. Ako nga walang bra paminsan. Oo, minsan. Hindi ako mag-bra. Ay, kaso nga lang, hindi ako komportable na wala bra. May coat man ako. Sobrang Hindi, na. kahit may coat. Talaga? Pakiramdam ko, napapasok ako ng lamig eh. Sabi niya Makikita din tayo, Mark. Kala mo ha, makakatago ka ng matagal. Nagtatago. The same application lang siya.
Pro. Dito. Anong pangalan? Play with fire. Okay na to. Okay, kuha ka ng iba yung lighter. Maganda yung lips pang pang winter yan, maganda. Tapos, Iba. Yun na, kuha-kunin mo yan. Look, Tapos? 7. oh, same siya. Kuha ka Ano ng, pang maganda? ito, maganda to. Anong, nakalimutan ko to. Flirty fling. Flirty fling. Iba. Ito maganda ba yan? Ito, Blazing Fire. Hala. Ano Yun yung, yun yung, Seductive. meron din ako Siya niyan. naman para baka Maganda to silang mga, pero wala man ang magandang color. Kinuha na lahat. naubos na. Ito, meron ako maganda din, pero marami ka ng, hey, pag mag-apply ka niyan, you have to be careful talaga sa line. Kasi pag na, kampat, doon, mag-stay na yan. Guys, kasi wala na tayong pagkain ng aso. Ngayon, hanapin na natin yung dalawa. Hanapin natin yung dalawa. Dito pa sila. Sige, shopping kayo, ha? Uy, ano ba yung maganda na foundation? Ito. Superstay? Ayaw mo ng liquid? Hindi, ayoko. Ang gusto ko yung hindi siya mag-ano. Ano man yan? Mura lang, di ba? Mura lang. Magagamit yan. Saan? Sa mga singit-singit? Kaluka naman ito sila. Singit-singit. Kukunti lang. Ito yung binili ko, guys. Para yan mostly sa aso at pusa. Bi, mag-order kayo ito online. Bakit? Nag-order kami, $37, apat na. Apat? Ano yan? malaki? Mas malaki pa dito. $13? Apat? Mas malaki pa dito, ganyan. Talaga? Saan yung online? Amazon? Oo. Ay, guys, sabihin ko kay Tami. Nakamura pala. Sabi ko nga, hindi ganito, mas malaki pa dito, ganyan. Ano, okay na to. Ito na regalo natin Ganito lagi. Alam niya na yung bra ko, ha? Yung pang trabaho ko, mga ganito. Oh, kasi Kasi komportable nga, ito. komportable ako na. Meron ako Pero nito. pag lumabas ako, yung halimbawa pang exercise, may yung mga ganito. Anong mga size Ito may nito? pad. Maganda siya, no? Oh, maganda. Kasi ako, ginaganon ko lang. Ano? Dati ganyan Winawash ako. mo? Tapos na kami. And ito yan. Tapos na. Labas. Ang ginaw. Ang ginaw. Grabe. Doon sa loob. Ang init naman. Kaya nga, magkasakit tayo eh. Yung pag-change na. No, kaya ganito. Ganito yung nararamdaman. Bakit ito nakatingin na lang sa atin ito? Oh my God. Okay, we're here. So, hanapin muna natin yung sa asawa mo. Under ako, maghanap na lang ako ng bra ko. Kasi meron ako isang Okay, hanap tayo ng jacket niya. Hanap tayo ng jacket niya. Pang gym. Sinabi mo na? Hala, it's a nice dress. Hala, hindi ko kaya. Alam mo? ate, kaya kaya. Hindi ko kaya yung mga ganito kasi yung kilikili ko, ayaw kong i-display. Ayaw ko i-display yung kilikili ko. Iba-iba yung tsurang kilikili, may nakangiti, may nakasimangat, gano'n. Kaluka no. Uy, ito yung mga bag na hinahanap ko kasi ang laki ng bag na gamit ko, ayaw ko. Yung mga ganito ba na Yung ganun na sobrang pwedeng liit. ganon. Tapos Sling pwedeng lang ganon. ganon. Yung mga pang ano ba, pang lakwatsa lang. Rugged lang. Lakwatsa. Ako meron ako yung backpack, tapos belt bag. Yung mga ganon. Magkano yan? Ayun na. Gusto ko yung color na yan. Original. Regular sale, 18 na lang. Sure, magkano ang price nito? Yung regular. 42. 42. So, 30 ba? Oh, wala. 29.40. Mahal pa rin. Yung isusuot natin, white na lang. Ha? White pants. Meron pa. Okay, hanap. Wala akong white pants. Basta wag lang jeans. Ay, wag lang. Meron akong slacks. Oh, yun. Pwede na yun. Oh, sige. Dito ako sa mga... Sulat kami sa mga bra. Hala. Sabi ko sa'yo nung... Guys, yung mga nung bra bagong dito, guys. panganak ako, maliit ito. Talaga? Kailangan ko yung Yun. malaki. Bakit? Ang liit mo naman. Oh, pero pag Gatas. may nag-ano ako pa dede. Masakit daw Diyos yung ko. magkagatas. Tapos lalo after, oo, parang bato. Talaga? Saka ang bigat. Sabi ko sa'yo, kailangan patidiin mo pala. Uy, totoo yung hindi first baby mo and then totoo yan. Ang sakit daw. Ang sakit. Yung first ng bata. Yung Ay, first oo experience mo. naman. Siyempre, hindi ka pa sanay na ginaganon Ganon. naman eh. Ganun talaga, guys. Ganon. Bakit hindi masakit pag yung boyfriend mo maganon? Ay, hindi naman ako nagpagano sa boyfriend ko. Yun ang Uy, si Lloydie ba? Asan na yun? Nawawala na yun. Tingin, asan si Lloydie? Sa ano siya? Sige. And then, ano, Ito pa oh, yung ate isusuot to. maganda Sa to. party natin, no? Hala, Papa maganda Beth. yan.
Hala, $5. Ah, hindi pala. Is pala. Abi na. Small pala. Pajama party. Oh, pajama party. Walang black na ganito. Walang... Ito. Kaso lang walang... Ay. Ito kaya. Ang cute. Bilhin mo na. Pag Christmas na talaga. Kasi gusto niyo may ganun. Ba't may hoodie? Hala, uy, ano yung Christmas tree? Ornaments. Hindi, hikaw yan. Hikaw ornaments ka. Hikaw na Oh my ornaments. gosh. Ito no, oh. Lo, ang gandang color, lo. Ito. This is taking the cold carbon. Once you swipe it, nothing happens. Ang ganda nga eh. I-request niya yun na may hoodie. Pero yun ang gusto niya eh. Kahit hindi sa akin eh. Anak ko yung talong eh. Anak ng talong. Hala, Ayan o, maganda. ito yung pambabae. Oh. Ang mahal naman pala dito. Magkano doon sa ano? Mas mura pa dun. Mas mura sa... Wala, i-research mo nga yung Marshall, wala dito. Sa Poughkeepsie. Ito oh, may zipper. Oh, dito, Lloyd. Lloyd, may clearance pa dun, be. May? May clearance. Clearance pa. Ito kaya? Magkano ba to? Original price, ano siya. Ah, ito na lang yung price. Ala, ang mahal pa rin, eh. Kano? 49? $50. Busy guys sa paghahanap, oh. Adidas, ganda pa naman. Clearance, oh. Aha, ang bilis nilo. Ang bilis maka-shopping itong babaeng to. Ang bilis. Ang taas pa, guys. Siya yung tagakuha. Dalawa na siya. Wala bang damage. Tingnan nyo, baka may ano. Hala, ang ganda ng color. Klaro pag may pawis. Pawis yung kilikili, klaro. Pag exercise, diba? Klaro. Ang ganda, bir. Pang regalo, oh. Ano pa daw kaya ang gagawin ko sa katawan ko para lang? Dito. Ang cute ng earrings, oh. Dito, oh. Cute niyan. Ay, pangit niyan. Para yung ano. Yung mga ganyan. Ay, ganyan. Oo, ganito lang. Ang ganda. Mga ganito lang. Gusto mo yung color na yan? Ako, garnet kasi ako. Anong- Kaya red. Blood red. Ah, ganda niya. Garnet. Ganda yung pagka-red niya. Gusto ko yung mga ganito lang na sila. Ganyan. $70. Maganda yan, oh. Ganda to. Mapasok ko tong camera ko dyan. Ang mahal ng calls. Ayaw ko na dito. Ayaw ko nang bumalik dito. Ang mahal pala sa calls. Grabe. Yan, Doon na lang. chikahan itong dalawa. Hey, ang ginaw. Busy si ganda, guys. Oh, busy siya. Ano na siya, guys? Makeup tutorial na yan sa YouTube. Yeah, correct. Sino? Ikaw. Hindi, ikaw ang magme-makeup, di ba? Bumili na siya ng lipstick, foundation. Next time, mag-YouTube yan. Ito, ganito, mag-apply, ganyan. Hindi ko magagawa eh. Sabi nga ng asawa ko, sino na naman na nagturo niyan sa'yo? Dinamay pa ako nito, guys. Kaloka naman Sabi to. ko si Mean, kasi magandang gamit niya lipstick. Gusto ko din. Kunwari ka pa, sabi sa akin. Okay ka na? Okay, let's go. Ano yung ginawa mo? Hindi ko ito alam sa sakyan ko. Ay. Okay lang. Sabi niya, kaysa sa tatambak pa natin dito sa gilid ng bahay, sabi niya, itayo na natin. Excited din naman yung isa. Ay, itayo po ni Mark. Kaya yun ang Ito, guys, nagko-coffee na sila. coffee ko, pampatulog. Pampatulog. So, matulog ka mamaya. Iyon ang ano ko, pampatulog ko. Baliktad niya ako, sabi ng asawa ko eh. Pag hindi ako makatulog, iinom ako ng kape. Para makatulog ako. Pares tayo. Pag ako nagkape, tulog ako. Kahit, Ako din, ganyan. alam mo yung power energy drink? Di ba pampagising? Oo. Uminom ako ng Tulog. Oo, hindi ko alam ba't ganyan. Yung ano, yung bad. Uwi na kami, guys. Hala, ginoo ko ba? Mahulog man puta diri. Uy, hala, ginoo ko. Maligid man puta. Hello, guys. Good night na, guys. Karating namin. Nakauwi ako dito. Kanina lang. And then, ito yung bra na nabili ko, guys. Pakita talaga, no? Ito yung bra na nabili ko. Isa lang. Kasi ang mahal ng bra, hindi ko kinaya yung mahal. As in, pumunta kami sa Kohl's. Sa Walmart ito, $9. Mahala na ako sa $9. Pero, nung pumunta kami sa Kohl's, doon ako natulala sa bra. Ang mahal ng bra, $38. My God. Bra, $38. Buti na. Mag-lustrid na lang ako, guys. Bahala na. Bahala na itong lustrid ko. Pero maghanap pa ako ng mura na kung saan ako makabili ng mura na bra kasi ano,
Alam nyo naman. Anyway guys, I'm going to end this vlog kasi it's already almost 10 o'clock. It's like 9:43 na ng ano. Pero yung last ko tingin sa cellphone is 9:43. But anyway guys, thank you guys so much for watching and I will see you guys in my next one. Please don't forget to like, and also subscribe into this channel. Anyway guys, good night. Bye. Please don't forget to like and subscribe. Bye-bye. Good night. Night guys. Ang ginaw. Yeah, i-off ka lang tong TV.